Kamusta na uli kayo mga kalasat? Nandito na naman ako para magluto ng pananghalian. Kung napanood niyo yung ating video kaninang umaga kung saan gumawa tayo ng burger steak na pang-almusal, ito naman yung pangako ko sa inyo dahil magluluto naman ako ng chicken meatballs. Ito yung sweet and sour chicken meatballs na pananghalian na sigurado magiging patok sa mga kids at syempre para rin sa atin na feeling kids lang. Yan. Kaya ito, umpisa na natin. Gawin muna natin yung chicken meatball. Okay? So, ang una natin gagawin ay kukunin muna natin yung ground chicken o yung giniling na manok. So, ito yung gamit natin para sa recipe. Ito yung 1 pound ng giniling na manok. Kung wala kayong giniling na manok na available, kunyari meron lang kayong boneless na chicken breast, no? Pwede kayong gumamit ng food processor. Hiwain lang natin o i-dice lang natin muna yung chicken breast, ilagay natin sa food processor at i-process lang natin hanggang maging pinong-pino. Pero kung wala talaga tayong food processor, ang importante may manok, di tadtadin na lang natin ng pinong-pino. Konting tiyaga lang ng pagtadtad. May exercise pa tayo. Yan. Tapos ilagay na natin yung ibang mga ingredients para dito sa meatball. Maglalagay lang ako ng asin. At again, ipapaalala ko sa inyo na yung kompletong listahan ng ingredients, kasama na yung sukat niya nandito sa description ng video natin. Pakicheck na lang. Tapos niyan, so naglagay ako ng asin, ng ground black pepper. Ito yung magiging pampalasa natin. So, Knorr chicken cube. Pero itong gamit ko, galing sa freezer. Pinatigas ko muna. Dahil i-grate ko ito, no? So, meron ako ditong cheese grater o yung panggadgad ng keso. So kung napanood niyo yung ating huling video kung saan gumawa tayo ng burger steak, ganito rin yung ginawa natin dun sa Knorr beef cube. Ginadgad ko lang katulad niyan. Diba? Kasi habang mas matigas itong chicken cube, mas madali itong i-grate. Kapag hindi natin ilagay sa freezer, mahirapan tayong mag-grate. Kailangan natin itong durugin. Para sa akin, mas madali itong grated na Knorr chicken cube na ihalo dito sa ating mixture. Ayan. So, ganyan ang kasimple. At pagkatapos, maglalagay tayo ng binder. Isang perasong itlog. Crack lang natin yung itlog. Idiretso lang natin dito. At pagkatapos, ay haluin lang natin mabuti. So, ito na yon. Habang hinahalo natin yung mixture, kinakamay ko na, naka-1 press ako. Pwede kayong gumamit dito, pwede kayong magkamay. Kahit wala kayong gloves, basta importante magugas na kayo mabuti. So yan, sabi ko nga habang hinahalo natin yung mixture, mapapansin niyo sobrang basa, sobrang wet, no? Talagang dumidikit sa gloves o sa kamay. Kaya dyan papasok itong ating breadcrumbs. So unti-unti nating ilalagay itong breadcrumbs. At ito yung natirang breadcrumbs rin kanina dun sa ginawa ko na burger steak. O, di ba marami tayong nagagawa sa breadcrumbs? Ina-absorb kasi ng breadcrumbs yung excess na liquid. Kaya gumagamit ako nito. Kung wala kayong breadcrumbs, pwede kayong gumamit ng harina. All-purpose flour. So, hahaluin lang natin yan hanggang sa hindi na maging ganun kabasa itong ating chicken mixture. At this point ay okay na itong ating mixture. Yan, so okay na to. Medyo malagkit pa rin, which is ganyan talaga yung aasahan natin pagdating sa manok. Pag nilagay kasi natin yung mas maraming breadcrumbs, baka naman mag-iba yung texture, saka mawawala rin yung lasa. Pwede na natin itong lutuin kagad. Magpapainit lang muna ako ng isang cooking pot at lalagyan ko to ng mantika. Tapos ipiprito na natin itong meatball. Ito na yung mantika natin. Yan, maging generous tayo ng konti sa mantika. Lalo na pag hindi naka-teflon o hindi non-stick yung ating pot. Dahil baka dumikit naman yung meatballs. So, importante dito maging mainit na yung mantika bago natin ilagay yung chicken. At isa pa, habang hinihintay ito, ipapakita ko lang sa inyo itong gamit ko. Meron akong pang scoop ng chicken meatballs natin. Parang pang maliit na sorbetes lang. Para nang sa ganon, maging pantay yung sukat. So, isang scoop lang. Tapos imo-mold ko na. Tapos yan. Ito na yung ating chicken meatball. Yun yung ipiprito natin. So habang pinapainit yung mantika, meron ako ditong lalagyan. Siguro ihuhulma ko na. Sakto naman yan mamaya. Dahil kapag uminit ang mantika,
pwede natin ilagay itong mga balls na nakulma na natin o na-mold na natin. So yan, mukhang mainit na itong ating lutuan. Parang nararamdaman ko nung nakagloves pa ako. Pero hindi, feeling ko talaga mainit na yan. So ilagay na natin itong mga meatballs. Yan. So, ipiprito lang natin ito hanggang sa mag-brown na yung outer part. So, hindi ko na muna dadamihan pa. Ito na muna para may space tayo sa pag-ikot-ikot ng meatballs. So, habang niluluto yung meatballs, pinakamaganda talagang gamitin dito tong. Pero kung wala kayong kitchen tong, kagaya ngayon, hindi available yung kayong kitchen tong. So, kutsara. Pwedeng-pwede to. Ang importante ay maiayos natin, magalaw-galaw natin itong meatball. At ilalagay ko rin yung ating init sa medium. Yan, para naman hindi masunog agad yung chicken. Importante dito, bantayan lagi natin ha. So yan. Actually, kahit hindi nyo nalagyan na to ng sweet and sour sauce, okay na to. Pero syempre, kapag may sweet and sour sauce, mas magiging kompleto. Mas magiging okay yung ating meal. Kasi pag walang sweet and sour sauce, anong lalagay nyo dito? Malamang ketchup lang din, di ba? O di masarapan na natin. Total, may ketchup ingredient din naman yung ating sweet and sour sauce na gagawin mamaya. Tatanggalin natin yung meatballs na nandito sa ating lutuan. For now, okay na to. Dahil lulutuin pa naman natin ito mamaya kasama ng sweet and sour sauce. So, kukuha lang ako ng isang lalagyan para dito. So, tatanggalin ko lang ito isa-isa. Ilalagay natin dito sa bowl. At ilalagay ko na yung mga natirang meatballs pa. Pagkalagay ko ng natirang meatballs, so ganun ulit, dating gawi ulit. Ipiprito lang natin hanggang maging ganito yung kulay. At pagkatapos nun, yung sweet and sour sauce naman yung ating gagawin. So yan, ito na yung mantika na tinira natin. Around 1 tablespoon lang, maximum. So ang gagawin ko ngayon ay magigisa lang ako ng sibuyas. So ilalagay ko na yung sibuyas. Ito yung kakahiwa lang natin ng sibuyas. Pati na rin yung bell pepper. Okay, so ginagawa na natin yung sweet and sour sauce ngayon. Tuloy-tuloy lang tayo. Pwede na rin natin hindi igasa itong mga gulay na to. Yun nga lang, may natira kasing oil at dito rin tayo magluluto sa same na lutuan. Kaya naisip ko na igisa muna. Mabilisan lang naman. Igisa lang natin hanggang sa humiwalay na yung layers ng ating onion. Okay? So, ganun na kabilis. Mga 1 minute. Okay na yan. Lagay na natin yung ibang mga sangkap. Pag sinabi natin sweet and sour sauce, naglalagay ako dito ng pampakulay at pampatamis na rin. Yan yung banana ketchup. Okay? So, iba tong recipe na to dun sa ibang sweet and sour sauce recipe na nagawa natin before. Dahil yung recipe before, karaniwan, tomato ketchup ang gamit natin. So, yung ratio ng ingredients, magkaiba yan. Ito naman yung suka. Yan, white vinegar. At uulitin ko na ulit dun sa mga may hilig mag-skip ng video. Alam nyo na kung sino kayo. Yung kompletong ingredient, yung kompletong lista ng ingredient, makikita ninyo sa description ng video natin. Yan. Para sa inyo itong sinasabi ko, hindi ako nangaasar. So, para lang at least hindi nyo ma-miss. Ito yung asukal. Diba? Sweet and sour sauce nga. Kailangan natin ng sour at ng sweet component. So, yung suka yung sour, yung asukal naman yung sweet. Obviously, di ba? So, yan. Pagkatapos, syempre pa, maglalagay tayo ng tubig. Alright, haluin lang natin. So, pagkalagay ng tubig, hindi pa lalapot yan. Dahil hindi pa natin nilalagay yung pampalapot. Bago ang lahat, gumagamit din ako ng Knorr liquid seasoning. Konting patak lang, ayos na yan. Yan. So, ito, Knorr liquid seasoning. Okay na okay para sa ating sweet and sour chicken meatballs. So, papabayaan ko lang muna na kumulo itong ating mixture. At once sa kumulo na, pwede na natin ilagay dito yung pampalapot. Para sa ating pampalapot, meron tayo ditong cornstarch. Naglalagay ako ng tubig dito sa cornstarch para makabuo tayo ng tinatawag na slurry. So, ipapakita ko sa inyo kung paano. Naglagay lang ako ng konting tubig dito sa ating cornstarch.
Haluin lang natin mabuti. So pag sinabing slurry, dapat ang hinahalo natin sa cornstarch, either room temperature na water o malamig na tubig, okay lang. Huwag tayong gagamit ng mainit na tubig. Dahil mas mabilis na matunaw ang cornstarch sa cold water. Yan. Haluin ko lang. Tatabi ko muna. Ilalagay ko ito maya-maya once na kumulo na yung mixture natin dito. Maglalagay lang tayo dito muna ng ating slurry. Ito yung cornstarch at tubig mixture na pinakita ko nga sa inyo kanina. Unti-untiin ko muna yan Hindi ko muna lalahatin. Haluin lang natin. Mapapansin ninyo, unti-unting lalapot yung mixture na to. Yan. So kung kulang pa yung lapot, tsaka pa lang tayo magdadagdag ng extra. Sa tingin ko, kailangan pa natin ng extra. Yan. Haluin lang natin. So habang lumalapot na yung ating sweet and sour sauce, gusto kong makasiguro. Titikman ko. So okay naman yung flavor niya, eksaktong-eksakto. Yan. Babalik ko lang muna sa medium yung yung heat natin. Hihinaan ko. Naka-high tayo kanina Ilalagay ko na yung chicken. Ngayon, mas magiging malasa na itong ating sweet and sour sauce pagkalagay sa chicken. Dahil yung lasa ng chicken kakapit na dito. And at the same time naman, good news din yan para sa chicken natin dahil maluluto mabuti yung loob nito. Habang niluluto natin siya kasama ng sweet and sour sauce. Maglalagay pa ako ng slurry, ubusin na natin para mas maging malapot yung mixture. Yan. Ganyan lang yan kasimple. Hahaluin ko lang ito. At pwede pa natin itong timplahan. At speaking of panimpla, naligpit ko na. Ito, mabalik ko ulit. Salt and pepper. Pantay ng asin. At ng ground black pepper. Yan. Sakto na yan para sa akin. Maraming komenta. Halo-halo. So, papabayaan ko lang ito na maluto pa siguro ng mga 3 minutes. Hihinaan ko pa yung apoy. Ngayon naka-medium ako. Hihinaan ko yung apoy between low to medium. And after 3 minutes, ililipat na natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe at sana subukan nyo rin. Ito na, tikman na natin. Diba, napakakulay na. Sigurado ako masarap pa to. At madaling gawin. Yun Yan. Hindi ko na ininit yung kanin ko. Total, mainit pa naman itong ulam. So, okay pa to. Tabi muna natin at eto na. Ito yung chicken meatball. So ito yung itsura niya sa loob. Parang chicken balls na. Pero nakita niyo naman kung paano natin ginawa. Diba? At least yung importante. Alam natin kung ano yung mga sangkap na nilagay natin. Okay. So tikman muna natin itong chicken ball lang. Malasang chicken ball. Gusto ko yung lasa. Mas sumasarap kapag hinaluan natin ng sweet and sour sauce. So imagine niyo na lang na nagprito kayo ng chicken ball, sinawsaw nyo sa sweet and sour sauce.
Pagkatapos, nilagyan nyo pa ng kanin. At ang bonus pa dyan, yung mga gulay na nilagay natin. Di ba? Mas healthy na, mas malasa pa. Kaya doon sa mga kaibigan natin na matagal nang nanonood ng videos natin dito sa Panlasang Pinoy, pero wala pang sinusubukan na recipe o konti pa lang, ano pang hinihintay ninyo? Isa to dun sa mga pwede ninyong subukan dahil kahit beginner ka pa lang, kayang-kaya mong gawin to. Maraming salamat ulit sa inyong lahat sa pagnood nitong ating video. Sana nagustuhan ninyo. Huwag niyong kalimutan tong bigyan ng thumbs up. I-share rin ninyo At magkita-kita tayo ulit sa ating susunod pang mga videos Hanggang sa muli.